Ngayon mga kapatid, habang meron tayong sipon, sasamantalay natin tong intro ng Manhattan. Kiss and say goodbye mga kapatid, para medyo mababa yung boses natin. Kasi nagkaroon tayo ng plema, joke lang. Nagkaroon tayo ng sipon at tulog. Alam ko ito lang makakaya ko sa boses na yung introduction ng Kiss and say goodbye mga kapatid. Kasi edit ko yung luma kanta kasi pwede yung pangkanta yung ganitong boses. Ayan, lang ito na mga kapatid. Ayan. This has gotta be the saddest day of my life. I told you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that you have. We've been meeting here every day, and since this is our last day together, I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. Take two mga kapatid. Pamimilian na. This has gotta be the saddest day of my life. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that you have. We've been meeting here every day, and since this is our last day together, I wanna hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. Take three mga kapatid. Bilihan lang natin. Ayan. This has got to be the saddest day of my life. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that you have. We've been meeting here every day, and since this is our last day together, I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. Take one kasi may umubo. May umubo. Umubo si Mrs. Mukhang nahawaan na. This has gotta be the saddest day of my life. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations
is our last day together. Want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss it, say goodbye, say bye. Namali pa. Wait, take five, take five. This is not the saddest day of my life. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that we have. We've been meeting here every day, and since this is our last day together, I wanna hope you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. Take 6 mga kapatid. Ay, pamilian na talaga natin to. Grabe na, lalim na ng tunog natin mga kapatid. This has gotta be the saddest day of my life. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that you have. We've been meeting here every day, and since this is our last day together, I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. I had to meet you here today. There are just so many things to say. Oh, Baba. Please don't stop me till I'm through. This is something I hate to do. We've been meeting here so long. I guess what we've done was wrong. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Many months have passed us by. Yes, it old boys, old cousin. I gotta make sure I can't lie. I've got a ties and so do you. I just this the thing, click, click, click. I just think this is the thing to do. It's gonna hurt me, I can lie. Maybe you meet another guy. Understand me, won't you try. Let's
Let's just kiss and say goodbye. Yeah, oh yeah. Gonna miss you, I can lie. Understand me, won't you try. It's gonna hurt me, I can't lie. Yan ang boses kapag merong cold voice ang tawag dyan, mga kapatid. Sipon, baraulo, ay sari doon daw. Si Vice ganda dito ah. Anak lang. Ayan mga kapatid, eto ganito natin ni-record yung intro nung Let's Just Kiss and Say Goodbye mga kapatid. Hindi pwedeng pangkanta yung ganitong boses. Kaya dalawang tao yung kumanta nung hindi pala dalawa, grupo pala yon. Pero yung maririnig mo parang dalawang yung nag-intro at saka yung isa yung kumanta, mataas yung boses. Kasi yung isa, siguro maganda boses niya kasi walang gano'n naman talaga yung boses niya. Pero tayo may sipon, kaya pang intro lang yung ganitong boses. Kasi ayun na mga kapatid, hanggang sa mga susunod na video. Sana nagustuhan nyo itong pagwarat natin dun sa kanta ng Manhattan. Pasensya na dito sa boses na to kasi kakatama lang sa akin itong ngayong kagabi. Tapos ngayon anong oras na? Alauna na. Alauna o alas 2 siguro. Hindi natin pwedeng gamitin pang kanta, no? Pang intro lang. Ayan mga kapatid, huwag kayong magsasawa. Pag gumaling na tayo, kanta tayo ng iba. Yung mas maganda-ganda. Pwede kayong mag-request mga kapatid. Please comment po dyan sa section below mga kapatid. Ayan, kahit balat tayo, ayan, nakapag-video po tayo mga kapatid. Sinamantala ko talaga yung ganitong boses. Para dyan sa intro na yan. Kasi naalala nyo yung in-upload ko nung nakaraan, parang hilaw na hilaw, parang hindi pang macho. Yan pala ang sekreto ng mga macho, magkaroon ng plema sa lalamunan. Ayan. Hindi nga lang pang kanta. Pang gimbal lang to yung mga kapatid, panakot. This is gonna be the saddest day of my life. Ayan, shoutout po sa mga kaibigan po natin dyan, Disenyo TV mga kapatid, si Waldo Style TV, tsaka sino ba nagpapa-shoutout? Kalimutan ko na naman kung sinong wash out idol daw mga kapatid. Nakita ko dun sa Tsaka shoutout sa misis ko mga kapatid. Yung nasa background kanina na umuubo. Pero wala naman po siyang ubo ngayon na nasa mid lang. Kumakain kasi ng midnight snack. At saka nag-YouTube mga kapatid. Ayan, i-upload ko ito mga kapatid. Wala nang cut-cut para malaman po natin kung paano gagawin yung susunod natin video. I-insert ko po ito dun sa kanta. Kakantahin ko ulit. Walang kasawa-sawa. Ay, nako. Parang po kasi mali yung tono ko dun sa ibang part nung kanta. Hindi na talaga maganda tunog. Wala na. Medyo meron ng husky. Ayan. Parang naging tayo, Renz Berano. Pero hindi pwede. Mas maganda pa rin boses ni Sir Renz Berano.
Kapag ang puso ay hindi pwede. Ayan, sino ba yung nagpapashoutout? Tingnan nga natin, silipin lang natin mga kapatid. Sino ka nga ba? Wash out na wash out. Ay, ang bagal ng internet natin. Naubos yung ating data sa wifi. Ayan, hanapin natin sino ba yung nagpapa-wash out. Saan ba makikita yun? I'm gonna miss you, I can lie. Understand me, won't you try. Ayan mga kapatid. Tignan natin yung mga... Ayan, shoutout kay Uncle Ting ni Sola. Ayan, sa nag-like sa ating video nung nakaraan. Kay Uncle Domingo ni Sola, shoutout sa'yo. Ayan pala, ito yung nagpapa-wash out. Sabi niya, pa-wash out here in Venice, Paris, France. Si Jassy Aquino, si Sir Jassy Aquino, mga kapatid, palakpakan natin yan. Palakpakan yung nagpapa-wash out, yung mga nagsumusuporta sa atin. No matter what, tsaka sa aking may bahay, ang aking Maria Teresa. Walang ibang, kaya palakpakan ng ating bebe loves. Tumatawa dito sa may background. Sino po ba? Comment lang po kung meron kayong request. Kahit yung mga yung mga pang matatanda lang kasi hindi natin masyadong alam yung mga bago. Ayan. Hanggang sa mga susunod. Maraming salamat sa mga nag-like, nag-comment ayan, sa aking tatay, si Nelson Nisola, Amelita, ang aking tita, Amelita Nisola Pacheco, ang aking mama, Mirna Nisola. Ito pa, mga sinusuportan ako ng pamilya ko. Ay, nako. Palakpakan. Ito, ang aking kaibigan, si Maisel de los Santos. Basta yung emoji na haha. Ayan, tapos si JCNB Maniago, si Susa Christine Buyo. Ayan, palakpakan, shout out. Ayan, Uncle King de Sola, Pearl de Guzman, yan, yung kapatiran natin, yan. Nag-like, Alexis Castro, ang aking ma'am, yan, ma'am. Si Ma'am Baby, palakpakan. Ayan, si Ma'am Lilibet Paz Santos, palakpakan. Maraming salamat. Ayan, si classmate Sandy Gregorio Nogot, palakpakan. Ang aking pinsan na pogi, mukhang Koreano, si Jeff Tan Usiya, yan, palakpakan. Ang aking idol sa mga gadget, Mr. Jonathan Molina, sir, shout out. Palakpakan. Ang aking master, si Edgar Aguilar, master, shout out. Ang aking pinsan, si Ate Jen, Lee Jen, shout out po. Ang isa pang kapatiran natin at kaibigan, si Clarence Andaya, nag-like na naman. Palakpakan. Si Nick Bidoria, kaibigan din natin to mula Bidoria. Ayan, kapatid ni Ate Erlia, barkada at kaibigan. Palakpakan, naghaha. Ayan, si Jassy Aquino nag-care na emoji, palakpakan. Dennis Muradillo nag-like, classmate ko yan. Pogi yan, tito kong Pogi, Domingo ni Sola, palakpakan. Ayan, meron tayo ditong suporta ng pamilya.
Ayan, palakpakan. Wala namang ibang susuporta kundi family. Sheila Maritorno. Sheila Maritorno. Shout out. Pasensya niya, medyo malat. Ito pa isa pang kapatiran. Larry Garcia. Sir, shout out. Si Dwayne Buyo Maniago nag-like. Yan. Family ng misis ko yan. Let's Monilla. Yan. Pinsan. Yan. Shout out mga pamilya ko. Ireneo Las Quite Palaruan. Junior. Yan. Si Sir June. Sir June Playground. Palaruan. Ireneo Las Quite Palaruan Junior. Palakpakan. Shout out. Ang aking kapitbahay, si Kuya Aldrin, ang aking kapitbahay na punk, palakpakan. Kuya Aldrin, shout out. Siya ang punky ng Pariaan. Yan. Palakpakan. Yan. Matindi yan. Mapapalaban ka dyan sa kantahan din. Pag yan napalaban sa kantahan, mababangko ka. Joke lang. Kaya Aldrin, shout out. Berilio Diego Libuo, ng aking idol din yan. Palakpakan. Wow, mga dati kong katrabaho. Ngayon, boss na yan. Yan, palakpakan. Si Mary Jane Agua. Shout out po sa iyo, ma'am. Si Cherilyn Morilla. Yan, pinsan. Palakpakan. Eddie Siberia Jr. Yan, classmate. Palakpakan. Yan, ito po si Aldrin Faithful. Faithful na faithful yan. Good friend of mine at katrabaho. Yan, ito po. Paborito kong pinsan ni Sola June. Yan, pamilya. Support ng family. Yan, dami ha. Ito, classmate. Si classmate ay sa Tubong Banwa. Shout out sa iyo, classmate. Palakpakan. Tubong Banwa. Tubong Banwa. Ayan, ito ang aking butihing tita Chi. Yan, Marcela Medalyo. Kapitbahay namin yan ni Mrs. dito. Shout out, tita Chi. Yan, like lang. Yan, maraming salamat sa mga nag-like, nag-heart, nag-haha, nag-care, nag-wow. May isang nag-wow. Sino ba yan? Nag-wow na yan? Si Erneo Las Quite Palaruan. Yan, may nag-wow pala. Nahenib si Sarah. Ako hindi pa nakapag-wow. Hindi, yung misis ko hindi man lang nag-react. Sa background siya nagre-react ngayon yan. Sige mga kapatid, maraming salamat. Abang-abang, pag wala na tayong malat, magre-record ako kahit medyo hindi maganda masyado. Kaya pagpasensya nyo na kasi nagpa-practice pa lang po tayo. Wala naman po ako kasing voice lesson. Kung baka meron dyan mga coaches na nanonood, baka naman. Ayan mga kapatid, willing po tayo basta libre. Oh yes, mga kapatid, please like, share, and subscribe to my noise channel sa YouTube mga kapatid. At pakipollow na rin po tayo dito sa Nelmer Nisola sa Facebook mga kapatid. 1,000 followers na po tayo. Sana madagdagan pa po. Paki-add friend na lang. Iyan mga kapatid. Shout out sa inyong lahat. Tsaka kay Boss Will TV. Shout out. Yan. Yung pabike natin dyan. Baka meron. Yes. Si Boss Will TV ang ano natin malakas natin na sponsor dyan, yung pabike. Baka may pabike dyan. Tsaka si Waldo Style TV. Kapatid, asa na? Baka meron kang pabike din dyan para mag-bike to work na ulit. Ang hirap ngayon ang biyahe pa Montalban. Ito po ba? Ayan. Medyo malalim na.